Good morning po. It's Sunday, November 25, 2018. 20,000 yan, no? 2018. So, papunta ho kami sa Irako Farm or doon sa factory ng gawa ng itlog. Ginagawa ba itlog? Hindi. Okay. Yung packing ng itlog para po makita nyo, ha? Okay. Follow us! Yan, nandito na po kami sa Irako Farm. Kakadating lang namin. Pero pareho lang, ano? Oo. So, eto na po. Simulan na po natin yung company tour dito sa Irako Farm. Bug niya sa alcohol. Yung truck. Alcohol yan yung nasa sahig na yan. Tapos, iwawash niya pa yan. Iwawash niya yan. Kaya bababa yung driver. Iwawash niya yung gulong nung truck. Yan. Ito yung opisina, tsaka yung entrada po sa packing ng itlog. Kaya kung titignan nyo, puro tray ng itlog, oh. Yan, tignan nyo. Winawash niya yan. Alcohol yan, yung pangwash niya. Galing, ano? Maigpit po talaga sila. Sige po, pasok na tayo sa loob ng egg packing factory. So, dyan, nandito po tayo sa Irako Farm. Daan, nilalaban yung itlog. Pagkatapos dito, patutuyuin, pipiniin. Yan. Pipiniin. Tapos yan, dito na yan, ilalagay sa cake. Ayan yung mga bata doon. Ito, tingnan nyo. Yan, nandito kami at company for kami dito sa lakay dito. Tapos yung mga cake na to, daan sinasarapan yung itlog. Yung ginagawa nila po dito yung mga sinilita sa mga ang bilis, oh. Ayan. Ito naman yung per pack. Nagpapack na siya. Kung nagpapack siya na ganyan, yan. Ito naman, ang trabaho niya, katulad niyan, may dumi, tatanggalin niya yan. Tapos yung malinis, yung pipiliin niya, papalitan niya. Ayan. Mabilis, diba? May madumi, may basag. Kaya usually, dapat yung mata, mabilis. Tapos, dito naman, dito, lagayan ng label. Kaya lang, yung ginagawa kasi nila ngayon, hindi naman yung parang special o mamahaling itlog eh. Yung katulad dito, may mga dumi, hindi yan kasama sa binibenta nila. Magpasa paningin niya, may basag to, no? So, dito yung proseso na tinetape pa na siya doon. Pag labas siya, nakatape na siya. Hindi siya sarado doon. Pag labas dito, nakatape na. No? Pagdating dito niya, ayan, nilalagay na siya ng label. So, nilalabelan na siya. Yan. Tapos, dito na yan. Aandar na dito sa malaking table na to. Tapos, nakakahon na. Pati yung pagsasaradong kahon, automatic. Pwede nyo i-try buhatin. So, yan yung factor. Pilipin na yun. Kaya may senpai kayo dito. Pero hindi siya. Ayun lang dito, di ba? Kaya Oo, yun na dito. Yun nagkakahon na. So, ayan yung mga finished product nila.
Okay? Ayan. So, makakabili rin kayo ng dito dito. Kamura lang. So, yung isang kaya, 100 yun. Ayan. Medyo mabagal pa ngayon. Hindi kaya tayo makina eh. Sa una lang parang mahirap yan, pero ito naman sa inyo yung technique. No? Ang galing mo, automatic lang, di ba? Automatic lahat. Okay? So, kung saan kayo madedestino, doon ang hindi ko alam. Pero, matutusin kayo dyan. Tatlo, tapos na ho kami mag-company tour. Uuwi na kami. No, para kami mga magnanakaw sa gabi. Okay? Yan po. Bye po. Bye.